Hello mga kamats! Kumusta po? I hope you are doing great. Ngayon, magluluto po tayo ng Bicol Express. Pero Bicol ni Mats BDG Express, ha? Mag-i-apron muna ako para maganda ang labanan. So ito, gagawin lang natin ng easy way. So ang ingredients natin, of course, first of all, garlic. Kukunti yung garlic ngayon, ha. Onion, chili, green chili, and ginger or luya. And then, si pork belly. Okay, pinakulo na para magandang labanan. Tapos ito, naka 2 cup ng coconut powder. Tapos nilagyan ko lang ng half cup water para malasa, guys. Okay, let's get it on. I want more onion, please. Another chili. So, huwag natin gaanong i-spicy kasi alam nyo na, ayokong magka-almoranas. So, nasa sa inyo, siyempre ang Bicol Express. Alam naman natin lahat na mahilig sila sa sili. Parang mga Indiano rin. Super spicy, pero ako, tama lang, gusto ko lang, medium lang. Tapos pag pinagpawisan na ako, wala na. So, shout out pala sa mga laging nagko-comment. Sila Maggie Delmon ng DIS, si Maria or Miles Romero ng DIS. Of course, yung dalawang pamangkin ni Mrs. Mats PDG, nagpapa-shout out kahit nasa barko sila. Lester Gueco Garcia, Romar Kiambao Gueco, a.k.a. Bato. O sa mga Yanada, kapatid ko, ang asawa niya, tapos yung 3 niyang anak na lalaki, doon na sila magsama-sama. So I hope you're watching, guys. And also, Miss BDG friend, long-time friend, best friend, and si Yanada, Belen Bondok and his family. Of course, I will not forget last time because she had a comment. Ralph Albier ng Dubai. Shout out sa inyo with your wife and your daughter. At sa lahat ng mga subscriber, shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo may mention ng names para wala na lang magtampo. Baka makalimutan ko mga kamag-anak ko. Kahit saan man kayo sulok. Siyempre yung pamangking ko na nasa UK, si Dudu Andromeda de Guzman. Tsaka yung anak niya, asawa niya. Tsaka yung mama niya, tsaka yung stepfather niya. Shout out kayo sa dyan. Ayun, dakdak na ako ng dakdak. Nilagay ko yung garlic. Okay. O ito, golden brown yung garlic ko. So, ilalagay ko na yung onion. Dakdak ako ng dakdak. Dada ako ng dada. Ito, yung onion tsaka yung ginger, siyempre. Kailangan labasin na natin ng juice. Yan, guys. Nagsama ko na yung ginger, tsaka nakita nyo na yung golden brown na ano. Golden brown na garlic, of course. Kailangan naman ang masarap din yung pagka-golden brown. Need more chili, please. Gawin natin muna ipalabasin yung onion, yung juice niya, saka yung... I forgot. Attention! The salted shrimp. So, it's Barrio Fiesta. I'm gonna try only the Barrio Fiesta garlic because we didn't get the sibling. But this is already sauteed, guys. So, Barrio Fiesta, baka naman. Kahit sponsor mo lang ako pag nagluluto, lagi kitang i-mention.
Now guys, kita nyo guys ha. Itong barya pesto na to, nakagisa na, ewan ko, pero tsaka durog na durog yun sa kanila. Yan, hindi ko pero baka naman ha, barya pesto na ako. So, dahil nag-isa na yung alamang, pwede ko nang ilagay itong pork. Ito pinakulo na to guys ha. So, it's about 2 kg. So, 4 kg. Kaya pala marami. Parang magpe-fiesta nito. Ito portion guys matabang. So, ang i-add ko lang asin. Pero pwede rin ng patis. Make sure your meat is tender ha. Para hindi masayang naman yung ano nyo, nagpaguran. Kasi pag hindi tender yung ano nyo, useless, mag-chewing down. Now I'm gonna add the chili, green chili, 8 pieces. Lagyan ko ng konting fish sauce guys ha. Ayun. Yun na yun. Make sure guys pag nagluluto kayo huwag nyo walakan. Kasi pag makalat, una-una kakasakit ko sa mato. Now, of course, my favorite, Ajinomoto. So baka naman, Ajinomoto is another sponsor. Lagi kitang napopromote. See? Dami ko ng suka, yung patis, ni sibling. Baka naman may sponsor nyo ako, Magic Sarap. Para hindi na ako bumibili naman guys, yun lang naman. Kasi lagi kong sinasabi, Magic Sarap. Pero mas bag ko yung Betsin. Okay. Ganyan lang guys, ayaan nyo lang kumulo ng kumulo. Lumabas yung mantika ng pork. Guys, this is the final countdown. Tignan nyo kung gaano ka-sticky yung aking coconut powder o yung gata.
Gusto ko kasi malapot yan. Ayoko ng malabnaw. Para malasa. Okay guys, napaka-stick niya oh. May nakapagsabi guys, dapat pala ha, pag nagluluto ka daw ng gata, huwag mong takpan. Hayaan mo lang siya. Ganun yun. Para hindi mawala yung ano. Pero ewan ko bakit. So try nga natin. Huwag natin tatakpan. Ayan guys, hindi ko tatakpan yan ha. Kaya nakakapagtaka, ano, pag tinakpan mo, dapat na mag-stay lang sa loob. Pero pag hindi mo tinakpan, yung ano, nasa labas. Diba? Malabas yung... Pero tingnan natin. Wala namang mawawala. Susubukan ko lang. Talagang iba yung lasa. Rato may magko-comment naman yun yung kakain. Stay tuned guys. See? As you can see. Ayan. Nakikita nyo ha. Walang takip yan. Sinunod ko lang po yung utos ng Bicolano. Ang nagbigay ng tip. Salamat, my friend. Okay? Okay na 5 minutes guys. Still po serve na. So I'm gonna take a picture also. Guys, Bicol Express, Batch BDG. Okay, so, Bicol, hindi Bicol na. Batch BDG. Okay guys, this is the moment of truth.
Come on down. So, I'm gonna turn the fire now. Okay, guys? Kasi malambot na yun na. Pinakulo na. Kaya, this is it. This is it. Mats BDG Express. Okay, guys. Like I said always, stay safe wherever you are. I love you, guys. I love you. Take care. Okay? Always take care. I love you. I love you. Mwah, mwah. Chup, chup. Mwah.